sa mga bill swab sa subong adlaw. Oo. So, ang inang messenger ninyo, nakuha niya sa ibang mandalik nga mga tao, sagwa sa munisipyo. Oo, sa sagwa sa munisipyo dito sa isa ka barangay mo kayo daw pakilala kasi Oo. siya yung positive commercial. Oo. So, anong natabot dito ya sila? So ang dito sa barangay, na ubos na ni sila full out. Tutog sa mga positive sir dyan, isa sa buharin sila sa primary quarantine sa Filipino para tapusin nila ang isolation procedure. Pag later on, subject na sila liwas sa test. Kaya kung mag-negative na, pwede na sila liwas kaya balik sa ilang mga tuloy. Pero in the meantime, sundan din nila ang isolation procedure sa primary quarantine. Oo. Oo, sa bagay, suportado man sila, no? Sa local government unit. Yes, sir, ganyan. Samtang sila sa PQF na pinaprovidean man sila sa pagkaon nila. Oo. Ang messenger lalaki, Vice, no? Ang nagpositive. Babae, siya sir, ganyan. Babae. Ang depandam ta lang sa mga pumuluyo sa Nueva Valencia nga ulat na lang sila sa Monday kaya mag-resume ang opisina. Yes, sir, ganyan. Pag ako, I would like to take this opportunity mo sa talagang palamatid niya ngayon, isang patayo, mga sikinanglan, isang local na pangayuhan niya, i-suspend na yung operation sa munisipyo para makasigurado man ang safety sa tanan-tanan. Oo. Vice, thank you so much, Vice. Thank you, sir, ganyan. Sige, salamat. Si Nueva Valencia Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz. So Monday, marisyo mangila nga pagpangalagad sa publiko. So mayara kamo transaksyones, may mga balayran kamo da. Lunes, no, balik na ang Nueva Valencia Guimaras Municipal Government sa cater sang inyong mga problema. 9 minutos na nakaligad sa alas 9. Adayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline sa programa Iloilo Night Watch. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kung mayara kamo da problema sa inyong mga connection, kag kon mayara dira nga nakitaan kamo nga nagapangawat sa o kon nagatap da sa wiring sa nga street light o kon sa iya ka more power, insigida tawag kamo sa more power para nga hindi man kita mabutang sa langalang nga magka-brown out kita sa aton nga area. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa partahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Mayong gabi lang sa Gamarcha, Galia, Baat, Hancorda, Beniga, Ganansyal, Calamba, Lisaw, Galas, and Salas family. Kag diraman sa Diaz, kag Yanson family. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners, kag mga viewers, basig kung mayara dira nga problema nga amon nga audio o kon video palihog lang, text lang kamo diri sa amon nga Newsline, no? Sa site sang Iloilo Newsline para nga matadlong naton. Ngayong gabi man kay Cirilo Tupas, Ed Casidsid, kay Zenny Villanueva Octaviano, Joseph Franzuela, kay Joy Tamayor Labordo, Lit Casper Lee, Rochelle May Sembran, kay Basil Bounce, kag Jennifer Villa. Kay to Jake, mayang gabi. Kag sa mga ginikanan,
no, nga may mga estudyante sa Iloilo Doctors College mayong gabi. Sa mga manunodlo man sang Colegio de las Hijas de Jesus mayong gabi. Diraman sa ISAT University. Thank you so much man sa inyong pagpamati. Kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, Precious Cabalonga, kay Leslie Londonio, Kagawad Betty Malion Talavera, kag Kagawad Toto Apinan, kay Bebs Villanueva, Manuelita Sibonga, kag kay ito Janjan Sapio. 12 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan tang parte ni sa enkwentro to sa Negroso. Bao, sunod-sunod nga enkwentro ba? May duha nga ginapatihan rebelde nga na dakpan. Di under investigation subong sang mga pulis dito sa Negros Occidental. Magluwas sina, may mga na-recover nga high-powered firearms. Base sa pagpahayag sang spokesperson sang 3rd Infantry Division, Philippine Army. Aton na pakigangutan si Major Sinon Pansito, spokesperson sang 3rd ID Philippine Army, kagiya diri ginsaysay kung ang sunod-sunod nga enkwentro kag ang follow-up nga operation sang militar didto sa Negros. Major Sinon Pansito sang aton ma-interview. Ay kahapon, July 5, 2021, same barangay pa rin sa may sitio. Ang kahapon, ang nangyari sa sitio Bukalo, barangay Sitol, Binalpagan, Negros Occidental, kung saan mayroong itala ng 5 minutes na encounter against limang mga armado na kasama ito doon sa unang encounter noong August 3. So, ang labanan na ito is sa pamamagitan na aming ng Depot Infantry Battalion at saka yung Central Negros 1 ng San Region Negros Bubuhon sa Pihon. So, sa kahapon na enkwentro ang naging resulta nito ay una ay mayroong wounded ang ating tropa na sa Rangbong Friday. At sa panig naman ng kalaban ay isang katawan ang ating recover. At saka mayroon din isang sibilyan na tinamaan sa kanyang may tanang bahagi ng kanyang tenga. Itong sundalo at saka itong sibilyan ay nagpaparinig na impact dinala na natin sa isang hospital sa Bacolod. Kasama din sa nakuha kahapon isang caliber 38 pistol. Yung enkwentro kahapon ay kaparte ito doon sa enkwentro natin noong August 3, yung pinakaunang enkwentro. The same barangay pa rin sa barangay Santol sa Binalpagan na kung saan in-report natin noong unang araw ng enkwentro ay nakakuha tayo ng isang high-powered firearm at isang M653 actually ito at yung pagkadakip ng dalawang personalidad na sina Eduardo Mission at saka si George Francis Isoy. So itong dalawang ito na na-capture, isinumbong ito ng taong bayan na nagtatago dun sa check after the 30-minute encounter with more or less 30 members of the People's Army. At ito ngayon ay nasa kustodiya na ng Philippine National Police for appropriate charges. However, on the second day, that is August 4, sa patuloy natin na clearing operations, nakakuha pa tayo ng iba pang mga firearms. Actually, nadagdagan ito, nakakuha tayo ng dalawang high-powered firearm, which include isang M4 rifle at saka isang M16A1 rifle. Nakuha din natin ang isang shotgun. At kasama din yung handheld radios, dalawang cellphone, tatlong portable solar panels, medical kits, at saka mga personal belongings. As of now, ating 94th Infantry Battalion ay tuloy-tuloy pa rin kaya pagsagawa ng military operations in order for us to deny itong presence ng mga grupo na ito. Very notable, from 30 na ating nakabangga noong August 3, nag-divide sila into smaller groups
At ito naman ay kanila para hindi masyadong makita ng ating mga operating groups. However, what had happened yesterday is a manifestation na kahit maliit na sila na grupo, hanggat na nagsusumbong ng sibilyan, ay kaya nating bungguin itong mga miyembro ng Blue People's Army. Isang malaking dago, actually, ang nangyari sa kanila, no? 2 captured at mayroon pang na-report ang sibilyan na 2 inaakay na sugatan. Very likely ito kasi nga doon din sa baril na nakuha natin in the area. Alam naman natin na pag may sugatan at talagang nalubha, ay ang tendency nito na iiwanan yung baril. So, as of now, yung initial encounter site is nasa contained situation na ito. The Army is on top of the situation already. And magpapatuloy ang ginagawa ng Army in order for us to protect the community and the people. Oo. So, anong status ng 2 na-captured, sir? Na sampahan na ng kaso? Actually, over na ito sa kustodiya ng Philippine National Police. And we don't have the yet kung ano ang naging kaso, but we believe that PNP will be charging them with appropriate cases. Oh. So as of now, ongoing pa ang clearing operation ng ating militar doon sa kabundukan ng Kabangkalan, Binalwan at papuntang Negros Oriental. Yes, pero we have to concentrate dito sa sa Binalbagan kasi kahit nga noong unang enkwentro hanggang sa mga last na enkwentro ay dito naman talaga nangyari itong mga paggalaw nitong mga grupo ng NPA na mula sa Central Negros 1 at 20 ng mga NPA. I see. So magandang balita nito. Ang mga nasugatan hindi pa na-identify hanggang sa ngayon, sir? Yung sugatan actually ay identified na yung civilian ay ang pangalan niya ay si Henry Pial. Doon nandun sa area. Yung sundalo naman is we are withholding the name kasi nag-recuperate pa itong sundalo natin. And we don't want na further ay ma-disturb ang kanyang privacy. Oh, how about, sir, ang 2 nakatihan po ko na bilib na tuwing member ng NPA na nakita ng mga sibilyan na mayroong nakita nila na may sugat ang 2 hindi pa na-identify hanggang sa ngayon, sir? Wala, hindi naman ito natin nakuha, Ito ay dala-dala ng kanilang grupo, inaakay na. I see. Ang aming inaalam is kung saan sila nakita. I see. Sir, baka mayroon ka pang iparating sa mga members ng New People's Army doon sa Negros at saka dito po sa Panay. Go ahead, sir. Sa amin lang sa Philippine Army, what is proven now, talagang hindi ninyo kaya ang Philippine Army sa mga kaibigan, sa mga nawawala, medyo nagpupuluhan ang isip, kaya sumampas sa bundok at maging hindi kayo mananalo sa pwersa ng gobyerno. Sabi nga namin, we have enough resources. Yung mga resource, sa dami ng tao, sa mga kagamitan, at sa mga skills na ina-acquire ng Philippine Army. At syempre lalo higit sa suporta ng tao sa kanilang army. So ito ang mga factors kung bakit kayo patuloy na nalagasan sa inyong hanay. Sana tigilan na natin itong maguluhan na ito. Bukas pa rin ang aming hanay